Pag nanalo ka sa loto, ano ang dapat gawin? Ito ang ating tatalakayin at pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Kung nga po pala, si Michael Sy, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Ito ang ating 7 tips or 7-step guides kung sakaling kayo'y palarin na manalo ng loto. Dahil sa pagsusuri at pagsasaliksik ng iba't ibang mga institusyon, nakita nila na karamihan o 90% ng mga nananalo sa loto, pagkalaunan ay naghihirap muli at hindi lamang yun. Lalo pang sumama ang kalagayan ng kanilang buhay at ng kanilang mga relasyon. Kaya nga ito ay kailangan nating bigyan ng 7-step guide o 7 tips para nang sa ganon kung sakaling kayo ay palarin, ay maisaayos nyo ang tatakbuhin ng inyong pamumuhay at patuloy kayong magkakaroon ng mas masaganang kabuhayan sa hinaharap. So okay, pag-usapan natin. Step 1, kung sakaling kayo ay palaring manalo, dapat huwag kayong magyabang, huwag kayong magbida, at huwag kayong magingay. Kasi nga malalagay sa alanganin ang inyong buhay. Pagtatangkaan kayo ng kung sino-sino mga masasamang tao at may mga masasamang hangarin sa inyo para na sa ganon masipsip nila o mahugutan nila kayo ng pera. Merong iiyak sa inyo, may mambobola sa inyo, may manliligaw sa inyo, manunuyo sa inyo, yung iba naman tatakutin kayo. Kaya mas mabuti kung kayo'y manalo, step 1, keep quiet. Pag-usapan natin step 2. Step 2, pagkatapos nyo manalo, dapat mag-open kayo, magbukas kayo ng bank account. Magbukas kayo ng bank account sa mga malalaking bangko, hindi kung saan-saan bangko lamang. Piliin nyo yung bangkong paglalagakan ninyo ng inyong nanalunan. Katulad niya, mga malalaking bangko, Petrobank, BDO, Land Bank, and of course BPI. Yan yung mga malalaking bangko na pwede nyong paglagakan ng inyong napanalunan na kung ito'y malaking halaga. Para na sa ganon, mas secure o mas meron kayong seguridad sa inyong salapi at kayamanan. Pangatlo, kinakailangan planuhin nyo kung saan nyo i-invest o saan nyo ipupuhunan yung inyong napanalunan. Huwag nyong pag-isipang gastusin agad. Huwag kayong magmadali. Kinakailangan pag-isipan nyong maayos. Pero ito yung normal o yung kadalasan pinapayo natin sa mga merong biglang yaman o napanalunan. Una, dapat hati-hatiin mo yung napanalunan mo. Bigyan mo ng planning. So 40%, bumili ka ng bahay at lupa para sa iyo, o kung meron ka ng bahay at lupa, pwede kang bumili ng bahay at lupa para paupahan po, para meron kang extra income. At kung bibili ka ng bahay at lupa, mamili ka sa mga secured o yung mga gated o yung mga subdivision na may mga gwardiya. So mamili ka, depende sa budget mo. Halimbawa, kung ang napanalunan mo 50 million, 40% niyan ilaan mo sa pagbili ng bahay at lupa sa mga gated subdivision. Bakit? Para na sa ganon, hindi mo na problemahin na bantayan ng iyong ari-arian kasi nga minsan pwede ma-squatan yan o matirahan yan ng kung sino-sino. At least kung nasa loob ka ng gated subdivision, mas madali para sa iyo na hindi na mag-alala at mapangalagaan ang iyong pag-aari. So 40% ilaan mo. Kung mamimili ka, halimbawa kayang bumibili ng 2 o 3, depende sa napanalunan mo, simulan mo sa ganon para na sa ganon meron ka na nailaan para sa hinaharap mo at para sa mga mahal mo sa buhay, sa hinaharap. Ngayon, yung 40% naman, bumili ka ng mga shares of stocks. Kung hindi nyo naintindihan ito, pumunta kayo sa mga website at sa mga online pages ng mga malalaking bangko o kumpanya na pwede kayong magrehistro, pwede kayong mag-open ng account para makabili kayo ng mga shares of stocks. So 40% ilaan nyo doon. Mamili kayo ng mga kumpanyang malalaki like San Miguel Corporation, DMCI, BDO, Metrobank. Yan yung mga malalaking kumpanya na nagbibigay ng dividendo o GT Capital. Yan yung mga kumpanya na kahit na wala kayong ginagawa o hindi nyo binabantayan, patuloy yan na nagbibigay ng dividendo. At sa kalaunan, yung halaga ng mga stocks na yan, tumataas ang halaga. Kaya nga at least kahit na papano, sa hinaharap, meron kayong pwedeng mahugot na salapi kung kakailanganin nyo para hindi kayo maghirap. Pero kung hugot ninyo, paunti-unti lang din para sa ganon, mapahaba ninyo yung inyong napanalunan. So yan yung mga 40% natin dyan. Ngayon, sasabihin natin, paano naman
yung aming mga gustong bilhin, mga sasakyan, gusto namin ng alahas, gusto namin magbakasyon, pwede pa rin. Paglalaanan nyo rin dapat yan. Pero dapat may budgeting. 40% sa bahay at lupa, kung ilan ang kaya nyong bilhin sa mga gated subdivision, 40%, bilhin nyo ng mga shares of stocks ng mga kumpanyang malalaki na nagbibigay ng dividendo, and then 10%, mag-invest kayo o maglagay kayo ng pera sa bangko, i-time deposit nyo. Yung 10% na yan, i-time deposit nyo, at huwag nyong gagamitin kasi kinakailangan pang emergency nyo yan. Yan yung inyong ilalaan para naman sa araw-araw na panggastusin nyo. At kung meron ka niyan, i-divide mo yan. For example, kung ang napanalunan mo 50 million, 10% is 5 million, i-time deposit mo siya, pero kung mo gagastusin sa isang araw, isang taon, may budgeting ka na itong 5 million na to, gagamitin ko to over 5 years. So, lumalabas mga 83,000 per year. Per month, ang pwede mong gastusin. Kung meron kang 5 million na inilagay mo sa time deposit, yan lamang yung gagastusin mo. And then, yung another 10%, yan yung pwede mong gamitin sa mga ninanais mo, sa mga gusto mong mabili para sa sarili mo. Halimbawa, kotse. Halimbawa, alahas. Halimbawa, gusto magbakasyon, magbiyahe, mag-abroad. Yan yung pwede mong gastusin. At pwede mo rin gamitin yung iba niyan para tumulong ka sa mga institusyon. Katulad yan, mga Hospicio de San Jose, mga Asilo de San Vicente. Yung mga ganyan, yung mga tahanang walang hagdan. Pwede ka rin magbigay ng tulong doon para naman yung iyong biyaya na ibahagi mo rin sa mga kapwa mo at hari nawa, mas lalo ka pang mabiyayaan. So, yan yung step 3. Step 4, magbakasyon ka, take a break. Pero wag sobrang haba. Kinakailangan 1 week lang or 2 weeks lang para makapag-isip-isip ka ng maayos at nang sa ganon, maplano mong maayos kung ano ang gagawin mo sa buhay mo. Then, step 5, get back to work. Kinakailangan magtrabaho ka ulit. Huwag kang mag-isip na dahil mayaman ka na, o meron ka ng pera, hindi ka na magtatrabaho, hindi ka na mag-aaral. Mali yun. Bumalik ka sa trabaho, gawin mo parang normal pa rin ang buhay mo para na sa ganon, mas maayos ang tatakbuhin ng iyong hinaharap. Then, step 6. Kung gusto mong magnegosyo, dapat yung perang ilalaan mo doon, yun lamang sa 10% na para sa luho mo. Kasi nga, madaling maubos ang pera sa negosyo. Kaya pipiliin mo rin kung ano yung negosyo ang gagawin mo. Kasi nga, kadalasan, madaling maubos to kung mali ang iyong pamamahala at hindi mo alam kung ano yung pinasukan mo. So dapat, kung gusto mo magnegosyo, step 6, dapat alamin mo kung ano yung pinapasok mo. At dapat may limit lamang, may disiplina kung hanggang magkano lang yung ilalagay mong pera para na sa ganun, hindi ka masunog at hindi ka maghirap ulit. And then of course, ang panghuli, yung sinabi ko kanina, step 7, yun nga yung tumulong ka sa mga institusyon, ng mga simbahan, ng mga organisasyon, para na sa ganon, mas maging maganda ang swerte mo sa hinaharap. Yan lamang po mga kaibigan at kababayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.